Hello everyone! Welcome to our vlog here again in Kerala, India. So, ngayon may ano tayo? May pag-uusapan tayo. May chichika ako sa inyo. So, mamaya-maya. Good morning, guys. At dito na naman tayo sa kusina at magluluto na naman tayo ng ating almusal. Actually, it is 9 o'clock in the morning here in Kerala, India. So, ngayon, nagluluto ako ng pansit bihon. Tignan nyo ang pansit bihon. Ang ating pansit bihon. So, nag-isa ko na siya kanina. Actually, sinaparit ko yung pagpa-fry ng bawang. Tapos chicken at saka ng omelette. So, lalagyan natin na yan ngayon kasi maluluto na siya. So, ito pa yung bihon na dinala ng mga friend ko noon sa ano, sa from Dubai. So, actually last na siya. Last na packet na siya. Ayan. Ito oh. Alam niyo namang Filipino food is life dito sa akin Indian house. So, ito yung almusal naming magnanay. So, ilagay na natin yung mga ingredients at mamaya may sasabihin ako sa inyo. May chika ako sa inyo. Kasi diba, kakatapos lang ng ano, ng mga event-event dito sa aming tahanan. So, grabe. As in, may mga, alam mo na, mga madaming marites dito. Daming marites dito. Alam mo na pag may mga pagtitipon-tipon ang mga magkakamag-anak sa pag may mga events na ganyan or may function. Alam niyo na yung medyo ano yung hair ko, you know. Mage. Patay na kakalibo. So alam niyo na yung ano, daming marites. Nag-uusap-usap sila, di ba? So, mamaya ako nasasabihin sa inyo. Mamaya ako ichichika sa inyo. Ano tayo? Habang naging, ano tayo? Habang kakain tayo ng ano. Mamaya pagtapos na yung mga gawain ko ng bahay. Kasi mas gusto ko kayong kausap sa totoo. So, mas masarap kayong kausap kasi walang ano. Alam mo na. Mas gusto ko kayo sanang mapasaya. More on mapasaya. Isisilid ko muna tong ano. Nakabili pala ako ng ano sealer sa Amazon. Maganda siya kasi bilang nanay ng ano, nanay dito sa India, kailangan natin yung mga ganitong klaseng ano, tiyama. Na-seal na siya. Ayan. Pero meron pang part na hindi ko na-seal. Ayan. So isi-seal ko muna siya. Ito yung sealer, ito yung ano, isi-seal natin. May konti pa siyang ano, ayan, hindi pa na-seal. I-sold lang natin siya. Ganito lang siya. Actually, may battery siya. May dalawang battery siya. Ayan, o. Double A battery. Tapos, yan. Tapos, ipipress mo lang siya ng matagal para ma-sold siya. Tingnan natin, ha. Para mag-effect yung kanyang battery. Ayan, no? Tito niya, sealed na siya. O, diba? Sealed na. Doblehin na lang natin yung sealed niya. Para, ano, para mas secure. Basta, ano. Kasi, alam nyo, dito, ginagamit ko lang before is rubber band. Minsan, ang rubber band, hindi ganun. Ano siya, sumisingaw ba? Tsaka, sabi na, uubos yung rubber band ko. Ayan, no? Nakita niya, sealed na siya. Wow! Ayan, no? Sealed na. O, diba? Mga mare. O, konti pa. Kaya kayo mga mare dyan, na ano, mga practical na nanay. Alam nyo kung magkano lang to sa ano? Sa Amazon, it's only 199 rupees. So, bili na kayo. hindi ko pinopromote, pero para sa ika, anong tawag dito?
ikadadali ng inyong buhay dito sa India, lalo na dito sa India. Pero meron din yata dito sa Pilipinas. So, yun yun. So, yun na. Nasil ko na siya. Last bihon ko na siya. Ay, kain na tayo, guys. Eto, makain na ako ng pansit bihon para sa agahan. Sarap kaya, ah. Ano masag? Pansit bihon. Meron siyang hipon, may egg, at saka, ang tawag dito? Chicken. So, ang sarap niya. Sarap talaga. Bihon na. Kain tayo. May ulo ng nilagay ko kasi yung ulo ng shrimp. Kaya masarap siya. Yun yung pampalasa niya. So kain tayo. So balik tayo mamaya. Mamaya tayo magkukwentuhan. Tapusin ko ng pagkain. Ayan yung anak ko. Kumakain ng Filipino food pansit. Mad bob. Nahihiya kasi siya sa video. Ayaw niya i-video siya. Shrimp and yun na nga mga ating katatapos lang nating yun nga guys, katatapos lang nating maglinis, magluto at ngayon magkwentuhan na tayo kasi alam nyo ba, importante itong kwento na to kasi isa to sa mga part to sa tradisyon dito sa India na dapat kong sabihin uli sa inyo. Napanood niyo na ba yung previous vlog ko na yung housewarming ng sister-in-law ko? Kasi ano eh, medyo ano, nasabihan ako ng tigasin daw ako dito sa India. Okay, isa daw ano daw ako. Hindi daw ako sumusunod sa kanila. So gusto ko lang i-open up sa inyo kung bakit ano yung kinaano nila, kinainis nila or bakit nasabi nila na tigasin ako. Kasi nung housewarming, kung panoorin niyo yung ano or house blessings, panoorin niyo yung video na wala akong shawl. So yung isang auntie namin, kumbaga kapatid ni Upa. So yung auntie namin, ang tawag doon Amay dito. Amay na tinatanong niya ako, bakit wala daw akong ganun? Wala daw akong shawl. Sabi ko sa kanya, Chude means hot. Actually, ang shawl talaga hindi ako komportable na isuot. Kung napapansin niyo sa mga previous vlog ko, kung talagang regular subscriber kayo or regular watcher kayo ng aking vlogs, mapapansin niyo sa mga vlogs ko, hindi talaga ako nag-shawl. Alam niyo kung bakit? Kasi napakainit talaga. Whether kahit medyo umuulan, medyo malamig ang panahon, hindi talaga ako komportable. Feeling ko kasi parang nasasuffocate ako. Yung alam niyo yung parang hindi ka makahinga, nasasuffocate ako pag may shawl ako. Kahit nasabi mo nakaganyan siya or nakabalaba lang sa akin. So hindi talaga ako masyadong ano sa shawl. Hindi ko talaga siya kayang suotin, kumbaga, hindi ko kaya ibalabal. Kasi sa Pilipinas naman, hindi naman tayo nag-shawl, no? So, dito lang talaga. So, minsan, sumusunod ako sa tradisyon, lalo na kapag may mga wedding, kapag may mga functions, especially kapag kayo may mga special events, kumbaga, isa sa malaking functions dito is marriage. So, talaga, kung makikita nyo ibang mga marriage vlogs ko, yung previous vlog ko for attending a marriage, meron, nag-show talaga ako kasi part yun sa tradition dito sa India. Whether kahit saang state ka pumunta, any kind of religion, any kind of caste, talagang isa sa ano ang shawl or dupata ang tawag nila sa shawl dito. So yun, hindi talaga ako, at saka nung time na yun kasi, nandun yung hobby ko. So usually, ang hobby ko, nung unang step ko dito sa India, sinabi niya sa akin na whatever you wear, you wanna wear, you can wear, be comfortable as long as not revealing, as long as it's still in line with the tradition, it's still in line, the people will not talk about you that much, okay?
So yun nga, sabi niya, wag daw revealing. Hindi naman talaga ako nagsusot ng mga revealing na clothes, yung mga yung cleavage na kalabas, sleeveless, hindi talaga ako or nag-shorts, hindi talaga ako nag pinaka ano ko na is 3/4 shorts din. Walang sleeveless, yung hanggang ditong mga sleeves, ganun lang. Pero yung sasabihin mo sleeveless na pagka itinaas mo yung kilikili mo, litaw na yung kaluluwa mo or yung midrib, hindi talaga ako nasasot ngayon. So, isa yun sa ano ko. Kasi may pag-conservative din naman yung family namin. So, yun. Yun lang. Hindi naman sa tigasin ako. Akala siguro nila talagang hindi na ako totally sumusunod. Sumusunod naman ako. Kaya lang, talagang sinabi naman, at saka meron naman ano ng hobby ko na pag hindi ka komportable, huwag mong isipin yung sasabihin. At saka show lang naman yan, diba? Hindi naman ako nagpapakita ng kung ano-ano. Yan lang, sinabi lang nila sa akin na tigasin daw ako. Na yeah. Kasi minsan hindi mo naman maano yun eh, diba? Na tawag dito na kapag talagang hindi ka komportable sa isang bagay, mahirap gawin talaga. Ako talaga, hindi naman lahat ng tradisyon nila dito. Sinusunod ko? Hindi. Hindi ko talaga sinusunod. At saka may consent naman yun yung hobby ko. Pag may consent ang hobby mo, okay lang yun. Diba? Hindi, huwag naiintindihin yung sasabihin na iba. The more na naiintindihin yung sasabihin na iba, tapos hindi kayo komportable, hindi kayo magiging masaya. So, kailangan kung ano, explain nyo rin sa kanila kung bakit hindi kayo komportable. Kung sila sanay sa ganun, ikaw hindi. So, explain mo rin sa kanila. Ako, lagi kong in-explain sa kanila pag hindi ako nag-show, nakikita naman nila minsan na kapag nakadupatako or nakashola ko, grabe, tagaktak talaga yung pawis ko. Hindi ko alam kung bakit. Kasi sa Pilipinas nga, sabi ko nga sa inyo, fashion statement lang naman ang dupata or ang shawl, di ba? Dito, hindi siya fashion statement. Talagang tradition sa India na magsuot ka ng shawl. So, hindi naman ako sa tigasin, di ba? Ano lang talaga. Talagang hindi lang ako komportable. Para lang hindi tayo magkaroon ng miscommunication or samaan ng loob. Para hindi ka nila misinterpret, kailangan mo ipaliwanag sa kanila. So, yun lang mga guys, kung bakit ko nasabi sa inyo, bakit sinabihan nila ako ng tigasin daw ako sa, dito sa India. Ayun nga, intindihin nila yun at kailangan nila maintindihan. Diba? Kailangan nila maintindihan. So, yun lang guys ang isa-share ko sa inyo. Maraming salamat sa panonood at sa continuous na panonood nyo pa rin sa ating vlog dito sa ating VIVRE by Ana channel. Huwag nyo pong kalimutang mag-like, mag-share ng ating video, mag-subscribe na rin at click the notification bell para update kayo sa ating upcoming videos. At maraming salamat po ulit. God bless. Stay safe. Bye! Sorry, it's DJ.